Hello guys, for today's video's Herbal oregano leaves, calamansi, add citron tea, Ayan, gawa na may sipon po ang libo. Dahil naman yan. Kaya mag-home remedies muna tayo guys. Kasi mas maganda na to yung oregano, calamansi, and with honey. Ito yung padala sa anan ko. Maganda na to sa ibo at sipon. Pang Chinese. Inom muna tayo guys. Kasi inuubos ko po na po ngayon. well done, ready to drink. Ayan, ito yung oregano, calamansi with this one. Siya yung may honey na may kasamang lemon. Combination na yan para gamot sa ulo at sipon. Wow, honey! So, try na rin itong lapan ko. Honey, sa honey na. Take it. See? Yummy! Oh, yummy, di ba? Yan lang aming gamot sa ulo at sipon, guys. Yummy! Yan na kami bibili ng mga gamot dyan. Sa Herbal lang tayo, ayan. So, siya nakainom na ako naman, guys. Yummy! Yummy! Thanks for watching!